So dumiretso kami ng Tagaytay. Ito, puro pago. Yan. Ayan. So mga kalami, kakain sana kami. Kaso lang, di kami makakapasok kasi vaccinated. Sila hinahanapan ng ID. So yun ang problema. So hanggat maaari magpabaksin na kayo. Kahit pala na lang natin. Parang ganda pa naman ang view pare doon sa gilid. Anyo kasi magpabakuna. Yan. Okay na po. Titigas ang ulo nyo. So ang katotohanan, nilipat kami ng mga kainan. Kami ni Barinjak, makakapasok kasi vaccinated kami. Eh yung tatlo sa uli. Kayong atim yung nakakain kami dalawa, yung tatlo hindi. Mapuno na lang kami kakain. Parang may bukas pare. Eh, Diyos ko, ang ganda pa naman dyan. Boss, ipinapasok yung tatlo, nakalimutan yung ID. Kailangan pala ng vaccinate, no? Sayang. A few moments later. Ayan. Balik ulit tayo mga kalami. So yung unang pinasukan namin, hindi kayo pinapasok. Kasi katulad ng sinabi ko kanina, matitigas ang ulo sa vaccine. Okay. Ayan, so kita nyo yung taal. Muusok na naman siya. Oh. Yan, ganyan wala. Garden. Ayan o. Muusok na naman siya. So, dito kami. Yung kubo namin. Oh. Ayan, doon kami kakain. Ang Ay, puti kubo namin nila dyan, pala, hindi sa amin. Inarkila lang namin. Parang puti natin kasi dito si ngayon. paring Jack, lahat ng tao dito sa Tagaytay kilala niya. Ultimo pumatay kay Lapu-Lapu, kilala niya. Pare yung time na yan pare. Maraming dinosaur dyan. Oo, mga ilang kaya. Tingin ko, isang yun eh. Kaya lang, ang ginawa ng mga Pinoy, alam mo naman Pinoy,
Basta pagkakakitaan, ayun, pinakatay, binenta dyan sa market. Kaya nauso yung bulalo dito. Yan, mga bulalo yung mga ano. Yun, di ba? Isang grupo ng mga dinosaur yun. Yun, oo. Yun. Kaya sa inyo, yung vulkan, marami pang dinosaur dyan. Kaya muusok yun eh. May nag-i-steam. Bali, ilan ba yung napupusuan yung biling hektarya dyan? Yung Parang- maring Chris muna ang ano natin. Oo. Anong ano nyo dyan? Tingin nyo? Sa akin pare, yung hanggang doon sa abot ng nakikita ko. Malapit kila Kapitan, ganon. Yun. Oo, yun. May umuusok. Teka lang po ha, para makita nyo ha. Yung may umuusok. Yan. Yan. Yan po, yung balak niya bilhin, yung mismong nguso ng bulkan. Ayan po, kitang-kita nyo. Hindi po natin ano ba usapan nyo ni Kapitan? Rights lang ba o ano ba? Yung usok lang gusto niya. Hindi ba rin gumagamit dyan? Baka maraming balo dyan ha. Ano naman ang ano mo, parin Joel? Anong masasabi mo Sa akin dyan? siguro pwede na yung 1,000 hectares po Ayan. na doon hanggang dito. Oo. Kasi para kung sakali makapagtayo tayo ng truck, Oo. yan tayo mag-ensayo. Ayun. Para Tapos sa yung dagat. isang island na yun, Yun. Teka lang, papakita natin sa tao. Yan. Tapos, napirma ko na, nirelease ko na yung cheque, yun, dinadala na ng bangka. yun. Bangka. Bali yung in-order natin, niluluto na, yun, umusok na yun. Yun. Puto bongbong, tsaka Oo. bibingka. Pero yung balak naman ni paring Chris na isang mahaba lang, gusto niya lang padulasan hanggang doon. Hindi, para yung mga tao hindi na mahirapan pumanik, maglalagay ako ng zipline papunta ron. Ayun. Walang pa ganun, wala nang balikan. Sila pabalik. kasi may hirapan yung zipline pabalik. Bali, paano yan, pare? Magkano budget mo dyan? Siguro pare, babadgetan ko ng mga 100 million yan. Kasi yung bakal ngayon, mahal na nga ng kilo. Pero kung ako tatanungin mas maganda bibiling ko doon Tagaytay. Tapos ipapatagin ko na lang para wala ng bundok. Ayun, kumpare mo, parang Jack ko. Oo. Parang Willie mo, doon ako. Oo nga, Willie, Shoutout mo muna sa paring Willie mo. Shoutout muna yung mga kalami natin dyan, yung mga boys natin kalami. Sa yung mga ano natin, Shoutout natin dyan si Randy Boy, Ayan. si Paring Shane, Ayan. si Boss Andy, Boss Joseph, Boss Jay, ayun, at saka si Don Obel, na talaga naman nagmamay-ari ng ano. Siyempre, hindi natin pawawala dyan yung pinuno natin na si Sir Jack. Ayun Si Consi pa. Si Consi natin. Si CJ, yan. Yan. Ganyan din yan. At Yan. lahat ng mga nabotas big bikers. Yan. Pare, ikaw, ano masasabi mo? Masasabi ko lang, medyo nagugutom na kami. Kaya wala na kami sa katinuan, di na namin alam po. Nagutom na kami doon sa talang. Ganda sana doon eh. Ang problema, bakit hindi tayo nakakain doon? Ano masasabi mo? Yun. Kaya sa lahat ng mga wala pang vaccine, magpa-vaccine na kayo. Kundi, dito kayo mapupunta sa labas. Bakit? Matahimik ka dyan? May bakuna ka na ba? Wala nga, itato lang. Ang dami mong pinatato, tapos sa isang bakuna, takot ka. So hindi talaga kami pinapasok doon sa Talbis na napakaganda na Okay. kainan. Teka lang babalikan ko kayo, kakusapin ko muna itong dalawa. Kayo, ano masasabi niyo yung dalawang beautiful? Yung dalawa, bumibili na ng lupa sa labas eh. Ano ba masasabi niyo? Bahala sila. Bahala pala kayo sa sarili niyo eh. Sila magdesisyon. Hindi. Sa atin pala desisyon, Mari. May tanong lang po si Paring Tayo Chris. may hawak ng kahay. May tanong lang po si Paring Chris. Bakit ayaw niyo magpabakuna? Bukas. Ano yung kinakatakot nyo? Bukas promise. Bukas na promise. Kami fully vaccinated, ano ba kinakatakot nyo? Ano pare? Sila, kayong dalawa fully vaccinated. Ang ganda pa ng picture-picture namin doon. Ano kinakatakot namin? Sa inyo, hindi kayo makapasok. Ayan po, ang kubo-kubo. Pinagawa po ni... Ayan po yung pinagawa ni Paring Joel, mga kubo, para kung sinong gusto pumasyal dito sa lote Sa niya. lahat ng mga tropa na gusto, mga taga Malabon, Nabotas, Oo. Kamanaba,
connect lang po kayo rito at banggitin nyo po yung pangalan ko Yan. para Ayan. hindi na kayo makauwi sa pamilya ninyo. Tapos pakita nyo lang kung wala kayong bakuna, di lumabas kayo. Pare Chris, ano ba sabi mo ng matitigas ang ulo? Ano masasabi mo? O, sa mga matitigas ang ulo dyan, o, manatili kayo sa bahay nyo. Aray ko! Aray! Si parin Joel, ang laing tato, walang bakuna. Yan. Bye. Te, ikaw, ano masasabi mo? Okay Basta ba? po yung magiging Pasko mo, ma'am. Medyo malungkot po kasi kamamatay lang po ng daddy ko. Ah, ganun. Bakit? Ano yung COVID? Hindi po, sir. Ano? Stroke po siya last 3 years na po. Tapos namatay po siya after 2 days ng birthday po namin. Sorry. Naku, hindi pa umabot. Sa bagay. Hindi po. Naka-birthday na po kami after 2 days po ng birthday namin kasi sabay po kami ng birthday. Sa bagay, daddy ko, 2 days before birthday niya. Ako naman po after Oo. 2 days. Ganun. Yes. Di ba, Ale? Sabay po kami ng At birthday. least, di ba, alam na natin nasa mabuti na siyang Actually, ni Lord. Di ba? Pinremate po siya, tapos po hindi pa po na ililibing po. Okay. Bakit? Yes po. Bali, Nasa earn? Apo, iniintay po kasi yung mga kapatid ko nasa abroad po. Baka Okay. po by March pa po siguro makakauwi po. Okay. Di Kaya po ayos. pinaka-remake po. Kailan kayo nagbukas dito? Nung nagbukas po since nung nag-lockdown po, sir. Oo. Bali, Eto. last November 20 po. November 20, 2021. Ay, Okay. 2020 po. Last year. Oo. Yan po. Okay. Okay naman, okay. Kamusta ang pagkain dito? Masarap Awa naman. ng Diyos naman po is binabalik-balikan po kami ng guest po namin. Okay. And okay po yung mga foods po namin. Ayos naman. Apo, Sige. salamat po. Maraming salamat, May ate. kandila, nagparamdam yata. Oo nga po. Oo nga, no? Ayan po. Kakain po kami ng walang pagkain. Ayan. So, sarap na sapo. Kain tayo mga kalami. Ay mga kalami. Anong pangalan dito kuya? Yung pala eh. Romantic. Ha? Rich Park. Rich? Rich? Ridge. So, andito kami sa Ridge Park. Walang kamatayang bangus ni Paring Jack. Kala ko hindi ko nabutas. Carry. Kuya, say hi ka doon sa camera. Shoutout mo yung pamilya mo dyan. Pag-pray muna natin. Yes, sila. Para... Bago na lang. Oo, kahit Unlimited soup yan, di ba? Okay, ikaw mag-lead ng prayer. Okay. Ito naman niya kasi kuya dito tapos. Okay na po. Wait, thank you. Lord, maraming salamat Panginoon sa pagkain na ito, Lord God. Basbasan mo ito, Panginoon, dagdag kalakasan sa aming pisikal na katawan sa Panginoon. Lord, pagwalain mo kami lahat, Panginoon. Ikaw ang manguna sa aming biyahe, pauwi, Panginoon, Lord God. Maraming salamat sa kabutihan mo. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Okay. Thank you. Kailangan po natin ng tissue, sir. Salamat sa ilang po meron. Salamat po. Jay po kayo. Sarap ng sabaw. Mga kalabi, sabaw. Sabaw tayo mga kalami. Pare. Ano? Thank you. Sabaw din nila yan. O yan, dito yung kari-kari pare, oh. Kare-kare ba yan? Bulalo. Bulalo. Bulalo yan. Ito yung kari-kari pare jacket. Sige, pare. Ito lang ako. Thank you ulit Kalame for the first time nakasama ko na naman po yung aking mahal. Yun, no? Pare Randy, Matagal pasensya na na. namin pinaplano to. Pagkabili ng motor, baka magkaroon ulit ng ng baby. Gusto mo pa yun, Mare? Hindi na. Kung ano pagkaloob ni Lord. Yun. Ako, yoko magka-baby. Okay na yan, huling kiri na yun sa open. Ayoko magka-baby, pare. Baka pagkaguluhan ako. Pare, nagkaanak ka, lalaki ka.
ayaw mo magkaanak, ampunin mo na lang si Odel sa'yo. Ayoko dun. Mayo, bonamin ang kinakain niya. Kaya lang, pinadala sa akin. Ang laki ng tinitor. Pare, ito ulam ha. Ayun, meron nang binigay dyan ah. Ma'am, boss. 20 nito, laki ng binigay sa akin. Pakbit. Ito lang. Parang siya ito oh. Oh, pare oh. Wala kang mag? Hindi, meron. So Mars, ayaw mo, di ba? Pare, ito ulam mo. Ay, pare. Okay na pare, tingin. Tapos gumana. Tinalilig. Maring Chari, ayaw mo nito man? Lalo? Tapos siya sa isda eh. Silang dalawa magkasundo ni Pari siya sa isla. Parang din nagiging isda na rin. Binigay mong bangus kagabi, binigay ko rin. Maganda tayo pag bulit na eh. Hindi ka na mahirapang tanggal ng sinit. Kain po tayo. Nakalamig. Pare, pansit. Pare, Randy dun muna. Kahit makamugan yung pwede. Nangungulit pa mag-firing kanina, sama na ng panahon. Pwede na ba mag-firing? Pwede na. Ayan, natin ito. Binigay mo ba ito? Pre, oh. Iba lang dito to. Mapahaba ng buhay yan. Pero dapat talaga sa hospital na ganyan. Kaya pansit lang. Bakit? Para yun sa mga mamamatay. Dadagdagan ng buhay. Pahaba. Kami talaga pag may pansit laging kasama eh. Sarap yung pansit. Pare random yung puro pansit. Pare, ito ulam mo. Kari-kari oh. Yung ano nga ito man? Ano yan? Yung Very GM gem. Sarap ang kari-kari. No, parang.
size, no? Ang layo hanggang dulo. Takot to sa taba. Ang puro isda ulam. Ako mahilig ko sa mga isda. Mas yung mga isdang bato. Yung mga bitigiya, ganun, mga lato-lapo. Yan din. Ito. Ako yung mga ganun din. Ako gusto ko yun, labatita. Para edit mo yun. Meron pa isang video dyan. Ito daw yun doon daw banda. Sa dulo. Puntahan daw ng mga may kapit doon. Nakapag-stay na ba kayo dito? Ang gabi? Ako ayoko rin ng ganun. Gusto ko uwian talaga. Mare. Ayoko rin mag-stay. Masarap rin dito, pare. Kasi mga summer, masarap. 3 days, 2 days. Gusto ko uwian agad. Ano, pag pumunta kang umaga, hapon, uwi na. Sa Baguio nga lang, kung hindi lang ano. Gusto ko uwian agad talaga. Yung birthday ni 3 days kami dito. Oo. Sa December kasi birthday niya. Ay, sige po sir. Charlie. Charlie, wala. Bayos tayo. Kumaris na. Okay na ako. Mag-aras na po tayo. Tatlo. Parang rin. Tatlo parang rin. Balik tatlo ka pong kapapres. Okay. Balik up supply. Parang kami ni Marin. Okay po. Parang hindi. Lahat ng pagkain ng harap na kain. Dahil na pag si Mayor at saka mga mga Dito si Mayor. Ayan, mga buto-buto, mga istel. Angat kakon niya yung kamay, oh. Mga ganun yun, oh. Pati yung mga isda. Mga ganun. Totoo yan, boss. Ay, paano? Hindi na makita doon. Sarap naman kasi yung ganong pagkain. Kanina nga sabi nila, Talagang inaano mo. Oo. boss, may birthday si, ano, ganyan. Anak, asawa mo. Kapitan dati. O, sige. Ano bibigay ko? Laging ganun yun ako tatanong. Oo. Hindi ko lang masabi sa'yo, boss. Siyempre, alam niyo. Marami pa ate. Kaya ma, alam ko bibigay kami, hindi kami nakamakas. Pati tayo. Pare. Nung nakaraan, umulo ka parang ano din ang ano pre. Ano ba tawag ko dad? Pagpapahita. Sarap. Kumakain ka rin naman. Ako nagluluto. Ah, Niluto ko pre. Sus, sabi ng mga boy ko. Akala namin ito yung ibang laman, ano? Yung pala, luya pala. Nauwi ni Mari, ano, yung bulalo. Nakataka natin. Tama Gusto ko na. sa papaitan, pre. Pag papaitan kasi, kailangan hindi gaano mapait. Tapos, sampalok ilagay mo. Sarap. Kasabaw pa lang, ulam na, kahit wala ng laman. sarap. Ito hindi siya kumakain. Oo. Parang hindi. Nakakayakihan ko naman. Parang ano lang yan, yung kinain natin. Ano yan? Balbakwa. Pero yun kasi, pre, anong laman loob? Masarap yung mga tuwalya, no? Yung tumbong. Yan.
sanay talaga yung pagluluto eh. Nag-camping kami. Ako na, biyasa. Kain lang mga kalami. Sabaw. Sabaw dyan. Ayun ang maganda. Talagang malakas yung apoy. Kain po tayo. May load din pala, no? Busog mo. Hindi ano. Yung ano nito, Nandiyan ito na talaga. Hindi na Tanong natin. 600,000. Ilang years na lang? Ilang years to be? Plus 15 months of debt. Bali, magkano monthly mare? 32. 32 for ilang months na lang? Plus 15 months. 15 months pa yung kulang? Almost Siya ang tapos total isang, niya. isang taon. Isang taon. 1 million. Isang taon, 3 buwan. Kasi Wala naman modelo yan. Oo. Oo. Pwede. Oo. pwede niya Pero kasi pwede ko yung ba modelo. mababaan yung cash? Oo, oo, sure. Magkano pwede halaga tumawad niyan dyan. pare, yung cash niyan? Tanong natin. Nandiyan yung nakalagay. Tingnan yung sa 600 ano, yata. pre. Hindi, yung ibig sabihin yung price niya nung brand new. Pwede naman, Kailangan mas mababa talaga. Ang price niya ng regular niya 1.4 yata yun. Oh, so, 1.5. pag 600 ang pinakas out sa'yo, i-times mo mara yung balance sa 15 times 32. Kung magkano aabutin. 32 times 15. Tapos i-plus 400 pa kasi 1 million. I-plus mo sa 600. Anong model yan pare? Pag nilapot na sa mukha ko. 2018. 3 years. Nawala pa rin. Ano, 4 years na kinuha. Hindi sa'yo ito eh. 4 years. 4 years na kinuha. Ulugan. Ayun, maraming salamat mga kalami. Huwag you, pong mga makalimot kalami. mag-like and subscribe. At Yung aming mga Pindutin Don't ang forget to hit the notification. yun. Talagang pinag-aralan ko na yung salita na yan. Kaya Yun, oh. mapupulol dyan. Ayan si Mare. Okay. Pare, bye-bye. Jack. Bye. Bye-bye. God bless us all.